Sige, karon Bhal, ato suwayan kung unsa kanindot ang imong tingog. Kung unsa pud kanindot ang imong tingog. Okay, so before anything else, magpatudlo ta kung sa mga ways, technique sa kung saan pagkanta, Bhal Justine Sagaysay, kung sa iyong mga kagulo. Ganun sa man. Masabi ka ng kuan, first ways good or technique ni mong manindot imong tingog, iyan na. Sa imong ipambuhat. Actually, warm up. Kung sa warm up. Dali kay gusto ko makapil pag tawag na pangalan. Balik ba? Sakto ba? Atong suwayan kung unsa kanindot ang imong tingog. Murag happy na. Emotional! Balik. Loko. Atong suwayan kung unsa kanindot ang imong tingog. Pinapakawa naman kasi guys. Sa kung kanindot ang imong tingog. Tarongan ako. Sa kung kanindot ang imong tingog. Mataas mo na siya. Я пришел дать эту песню. Balik last lang. Kasi kanang ways sa ingat mga part. Under Risa. Brother, ang magsugod ang tingog. Dili mag-start ang kanang hangin. Okay? Laughing king heart. Okay, basakan ba na to? Ang sapod kanindot at hangin. Sige, sunod. Kasi sunod. Sa vocal exercise. Sige. Mayroon ko kagulo. Ibig mo ganang white pal. Kinalaman. Ay, okay. Sige, sunod. Exercise na pinaingan nga. Kaningan Sige na. mo lang barong ka. 1, 2, 3, go. Sino siya? Ang lakas ng dating, ang lakas ng dating. Sige, susunod. Wala ka may lain nga mga pa. Basta ingato naman ako mga... Ganahan ko ato kung saan ako itong ganyan. Taas. Sige, muraya to ra. Sige, tsakaron, kung ang tatong suwayan, kung sa kanindot ang imong tingog. Sige, kanta ta. Kitando ha. More moments later. Atong suwayan kung sa kanindot ang among mga tingog. Gabi-gabi, walang tinig na naririnig. Nakikipaglaban sa digmaan na talunan. Hanggang kailan? Talo na, pagod na. Akala ko ika'y sa'kin pa, pero hindi na pala. Wala na nga ba talaga? Naglalagala
Sa kadiliman, naliligaw, nalilito. Ano nga ba ako sa'yo? Sino nga ba ako sa'yo? Dito sa aking pagkakahimlay, sa dibdib ko ay parang may nakatagang walang kasing walang kasing sakit. Gusto ko nang bumitaw, ngunit ayaw pa ng puso. Gusto ko nang bumitaw, may pag-asa pa, siguro kalaban sa sino naman ako. Gusto ko nang bumitaw, ngunit ayaw pa ng puso. Gusto ko nang bumitaw, ngunit ayaw pa ng puso. Gusto ko nang bumitaw, may pag-asa pa, siguro kalaban ang sarili. Sino nga dapat pumili? Sino nga ba ako pa o ikaw? Gusto ko na bumitaw. Gusto ko na bumitaw. Gusto ko nang bumitaw, ngunit ayaw pa ng puso. Gusto ko nang bumitaw, may pag-asa pa, siguro laban ng sarili. Sino nga dapat pumili? Sino nga ba ako pa o ikaw? Gusto ko nang bumitaw. Gusto ko nang kaligayahan mo. Kung pagkagapos ko'y palaya mo, kung ang sugat sa puso ko siya lunas dyan sa puso mo. Ako magpaparaya ka, papakawalan na lamang bakit ang buo sa loob, pinanghihinaan na ng loob. Gusto ko nang bumitaw, ngunit ayaw pa ng puso. Gusto ko nang bumitaw, may pag-asa pa, siguro kalaban ang sarili. Sino nga dapat pumili? Sino nga ba ako pa o ikaw? Gusto ko nang bumitaw. Gusto ko nang bumitaw. Mahagulgol, ngunit wala namang nakikinig. Nausa naman minus one. Yung mga kapabo, maorato siya ang ano ka ng birit to the highest level. Gusto ko nang bumitaw. All together with Bhal, Justine, Sagaysay are very, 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 very to the highest level performance. Kaya kasi reaction ni mo ba nga ano ka pinakalamig din is Pangi. Murag na kita mo si Buko artista. Okay, so thank you so much Bhal, Justine, Sagaysay sa imong pag-collab na ako karon. So mga kapabo, ayaw ninyong kalimti o like, share, and subscribe sa YouTube channel ni Mr. Bhal, Justine, Sagaysay. Ang YouTube channel is Bhal, Justine, Sagaysay. Sa Facebook po din mo, aron mo Ang agahang page is Bhal Sagaysay. Bhal, Justine, Sagaysay. So sa kanto ay mga events diha like ang kasal, mga birthdays, may lain atong hatagan og higayon si Mr. Bhal, Justine, Sagaysay. Siya dili siya basta-basta og dili guys. Mura man lupa dito yung pas-pasa kanindo. Pero kalimot sila nga sa YouTube channel Bhal, Justine, And also to Sagaysay. Tingog sa Pabo Vlog. Ala. Okay, so bye-bye! Bumitaw.